Inday ba, kaya lupa ko yung magbag ko. Way ko narawal lang mo, biya pag-usan ko ba? Away, bisa na ko nakabutang malipistik. Matali na kita yung nasa buwangan, away rusan. Way rusan. Nabiya din na pag-uwi tapasog. Ay, no, ito biya nagbusipon. Di kayo sumarang ha ipon mo. Nakaragbus ka mo. Sulayan ko nuha, biya na sinipon mo. Nakamutagan na ko ito. Baka magpaipon, biyahin eh. Lumag na kita luktol ha. Amo na inilisang unta ipon mo. Amo na inilisang unta ito ipon mo. Awang kami at tumalingkat pag magkatawa. Ang patapamutang ang bres. Butangan tabriris. Pabriris antay ipon mo, biyahin eh. Namat ko na kita. Sapat naman ko. Yari ba kita muli bat? Hamuli bat? Sapat ko, liw ko sindaan. Kari na ko, dalawa na bagbag ko. Kari na ko, miskay ba? Arap ka muna on. Mangita kita ma. Manginuit na kang dong. Yari na kita muli bat? Muli bat? Hamuli bat o. Hamuli bat? Miskay na mako. Kung nagulo ba, nag-inilo pag ini. Ang kanisam na karabag, kakoy na nalawa na. Ang payag tuwing natal ko halaw. Nawala ko siyang kapanggayaw-rayaw. Ang payari kita ini nakatambay hamabuli bat ini. Biskay na kumari. Uno yaon. Halo-halo pagbibigyan. Pupusaw na halo-halo ulgan. Pala mo ka. Nagsinil-sinil. Na, pangalay na ka. Nagsinil na saon. Nagsinil na saon. Planting rice. Planting rice na saon. Biskay na magkomi at nagkakaginisan. Maglalaga ko simbag-bag ko. Jeep. Ay na magtarak-tarak ba? Dungay hula pag-uwi kita. Biskay na ko. Parungan na kapag amahan ko si tao. Pag amahan ko si pulis. Mag-amahin pulis. Kari na ko mari. Sapat na ko ba? Ay, taghanaan, maglilihan siya. Kari na ko, biskay ko. Biskay wa, arap tamat tuhat to. Isiw tao ni ko kakila. Ikanang. Ikanang kay nga na ini. Nagkikis ko lang kanang bihaon. Ikanang, nga niya. Sana ko kita ba? Technology. Uning kusmo kanang. Nising. Nalis. Nalis. Ang laki ng pinagbaguhan mo. Kuang lang ko to, biya bagay-bagay ka mo to. Anong tuwa ko lang, kinder pa kita. Classmate ba ini ragi uto. Nakawakas. Nasa kalibihaw na. Harap na raw to, dito na kita hatop. Pangarap may classmate niya. Songso na kita, ikaw Kari ko ina. Ano, ikan lang. Ikaw ako na. Nagtiting na lang. Tira ko na, sungso ko matunda kandang. Nagulo ko wihawon. Yari hindi, nagkakalang-kalang ang bolibay. May ingat pagkalangin ko kanang. Kalang ko kuno kanang. Kanang ito, namista ko kanang. Uno'y kalangan mo? Kalay kita kuno sinamukuha. Pangala, Tagalog na dyan para kanyo. Nagkaklasmate ko siya. Di ka maubusan ng Tagalog. Ako na-expert ng Tagalog ko, malapit Nang Tagalog. Tawasog na dyan. Tagalog nang Tagalog. Sige. Sige, subukan mo. Sige ra, subukan mo tata na kandang. Kandang ini. Wala lagi nilungay ini. Ini pula nalaway kuang ko, bagbag ko. Ay, kakaw kanang nakita, bagbag. Uy, Ron. Mga kuan atal ko, yan tuhalawom. Nambara gabot. Marigabot, nambara si makawatan. Maray na puti masusukat, nagyanad law yaon. Law yata kaw na bagbag ko kawaon. Nay, way ko inukihat, mga uno na masusukat, paway kami kapagbabag. Marayan to nara. Way ka malipistik mo ron. Pusi ako, anak palipistik ako ako. Way ako kanang nalaway bagbag ko. Yan turang kanang halawom. Ang kamong pula, amo mapula. Amo mapula makanang. Ang papo magkalang-kalang. Sapat ko kanang. Ayari, lipkin. Kuha sa ini, uningan hibahin eh. Lipkin. Anapkin. Na. Maligat na ako kanang bihan. Maligat na kao. Ayari, huwag ka mga si mapula yari mapula ini ni. Magkaw na ako ni kanang. Nari ako makaingat sa biyahin eh. Ikaw, salamat na biyahan. Amat na. Nakakanang. Malikat na. Maligat na ako katay, maligat pa karika ako. Magsuko langin na kanang. Nakalangin na kita hindi. Kalangin na kita pula. Kalangin na kita tata. Katuira. Amon Tagalog. Ay mo pa din kukutan. Uy, bago kuwan. Ay, kung magkasawoto. Paano mo kita na kanang? Katoy na kanang. Kalang na kao. Sa araw-araw, ikaw ang gusto kong lagi makita. Nasasabi siyong paglalambing. Ba't di ka nakikita? Ang puso ko'y nanginina. Ikaw ang gusto kong lagi makita. Nasasabi siyong paglalambing. Oh my God! Baggol! Ay, nasubok mo.
Sabi niya. Karina ko kakangkausin, maglalagi ta simbag lugay kay mo atod mo na mo kanya. Atod mo na kanina kanang. Pagkalang nakurong kanang matuna kami batabi dugay anak ko ini. Di malasig na anak ko ini. Karina ko Huwag ka nang lumayo, dito ka lang sa aking tabi.